si Boy Tisoy mo na yung magpapansmate sa bata ko si Filipino Warriors. Pinoy Warriors. Ngayon, si Boy Tisoy mo na kasi parang nakikita ko sa kanya ngayon Potential. na siya lang muna ngayon ang magtuturo. Pwede na pang laban to. Pag mapansin lang tayo ni Boss Makagago, sasali tayo dyan. Straight. 1, 2. Straight. Jab. Straight. 1, 2. Apat. Side. Double jab. Double jab. Straight. 1, 2. Nice. Hey. Back jab. Back. Hey. Forward. Forward. Hey. Straight. 1, 2. Side. Up. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Apat. Hey. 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 Ito mo daw. Dapat mag-bigot ka dito. Hey. May pasword wala. Unya. 1, 2. 1, 2. Apat. Side. Ako may stay side ka agad. 1, 2. 1, 2. Hey. Hand. Jab. Jab. Hey. 1, 2. Tika. 1, 2. Lakas. Apat. Hey. Jab. Jab. Forward jab. Back jab. Di magsisisi si dito, di magsisisi si Makagago dito. Hanapan ng kalaban to. Apat. Nice. Straight. Boom. Yung kapatid ni Boy Ungas pag hindi lumaban kay kay Luntayaw Brothers, dito ka na lang. Apat. Okay. Forward jab. Jab. Straight. 1, 2. Apat. Nice. Hey. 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 Tama. Hey. Nice. Jab. Jab. Straight. 1, 2. Apat. Hey. Jab. Jab. Straight. 1, 2. Side. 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 Jab. Jab. Back. Back. Straight. 1, 2. Nice. Pwede. Yun. Ganun mag-ano. Hirap. Kailangan marunong ka din ito. Ganun mag-coach. Alam mo, pag nagpapansin ako, todo lakas yun. Pag ginano ko yun, tinuturuan ko. Para pag lumaban yung mga bata ko, hindi na papagod. Yan. Muli mo si Sino ba yung mga malakas dyan? Kuha mo na dito. Boy Tapang. Mga bitapang ngayon, sino yung pinakamatapang dyan? Ito. Boy Bagsik, Boy Ungas. Magtatak kayo. Pag magtatak kayo nito, matapang kayo pag may tatak. Yung mga bagsik dyan, buka nyo. Hindi na kayo, hindi ko na. Jump. Straight. 1, 2. 1, 2. Ha! Hey. Ha!
Ramdaman ko na yung dito ka. Ha? Ramdam. Yung mga kasi, ganito ka, oy. Jab. Straight. Double jab. Back. Back, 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 back. Forward. Back. Back. Hey. 1, 2. 1, 2. Apat. Back. Straight. Straight. Jab. Apat. Straight. Straight. Hip. Hip. 1, 2. 1, 2. Double jab. Sira sa batas. Sira sa batas ko.